Sa mga taong di po nakakalimot po mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang hapon po sa inyo lahat. Sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan sa araw-araw at malayo sa sakit. Ang isishare ko po sa inyo ngayon po ay orasyon pang alis sa sumpa at kamalasan sa buhay po. Napaka-importante po ito na aking i-upload po, na ito'y subok na po na aking nagamit po. Aking ginamit po na panggamot sa mga taong minamalas po at sinumpa ng magulang po na mga pasaway po na mga anak. Yan, sinusumpa ng mga magulang po yan, yung mga pasaway po. At ito po nagamot ko na rin po yung kon po. Importante po pag sinumpa kayo ng magulang nyo po, halimbawa po pag alam nyo na po na pasaway po kayo sa buhay, yung bata pa kayo pasaway hanggang tumanda po kayo, at yung na magulang nyo po ay sa pag-disiplina po sa inyo ay pasaway pa rin po kayo, ay hanggang sila ay nagkasakit. Ang gagawin po ng mga magulang nyo po ay talagang isusumpa po kayo kasi hindi po kayo masasaktan po na isusumpa lang po kayo. Ang sumpa po, ibig ko sabihin po, sumpa, pag sinumpa kayo ng magulang nyo po, ay bibisa po yun kasi magulang nyo po ay nagsumpa sa inyo. Kaya dapat po ingatan po ninyo palagi yung pamumuhay po ninyo sa mga kasalamuhan po nyo sa bahay. Mga magulang nyo po, dapat po ay mahalin po ninyo para hindi po kayo sumpa. Yan ang pong tandaan po nyo. Basta sinumpa po kayo ng magulang nyo po ay the best po, na number 1 pong kakagat po hanggang kayo po ay nabubuhay. Kaya dapat po mahalin po ninyo mga magulang nyo po. Huwag nyo po silang susumbatan, huwag nyo po silang aawayin, huwag nyo po silang mumurahin dahil magulang po natin yan. Ang magulang po natin, kung wala po yung mga magulang po natin, hindi po tayo mabubuhay sa ibabaw ng mundo na makakakita ng mga magagandang tanawin po. Kaya dapat po ang mga magulang po natin ay dapat po nating mahalin habang buhay, gabayan sa kanilang mga ginagawa. Hindi po kayo inilabas sa mundo na hindi po kayo inalagaan po kayo, pero karamihan po, hindi po magkaramihan po sa tao sa mundo ay ganyan po ang ginagawa nila. Sinasaktan po nila mga magulang nila, sinusumbatan, at kung ano-ano po yung mga pinagsasabi. Dapat po mahalin po natin magulang po natin para hindi po tayo sumpa. Ang pagsumpa po ng mga magulang po natin, napaka-bisa po yan. Dapat po ingatan po natin. Kasi may nagpagamot sa akin na ganyan po, sinumpa siya ng magulang niya. Ang ginawa ko po ay pinuntang ko po yung magulang niya, mabutit buhay pa, at sinama ko po yung ginagamot ko na tao po. Ang tabis po na panggamot po rin po ay paghingi po ng tawad, taos pusong paghingi ng tawad para tanggalin po ang ginawa nilang sumpa sa kanilang mga anak. Ang pagtanggal po ng mga sumpa na gagawin po ay maligo sila sa pamilya, buong pamilya, maliligo po sila sa dagat po, maliligo po sila. Tapos yung mga damit po na pinangkuhan nila po, ginamit po nila, wag po nilang ilaba yun, ipunin nila yun, tapos patuyuin. Tapos yung damit po ng sinumpa nilang anak nila na isinumpa ay kukuha nila, haplusin po yan, haplusin buong katawan po, ilutin po nila mula ulo hanggang paa, ilutin nila. Yung magulang ang nagsumpa, maghilot sa anak niya para kung po siya. Tapos habang inilot po yung anak niya na sinumpa po ay
hingi po siya ng tawad, sabayan po niyang hingi ng tawad, na taos pusong hingi ng tawad. At pagkatapos po, pag ako na po yun, ay ito na po yung aking ibabagi po na ako po. Yan po, napakabisa po ito. Tapos kung ako na po yun, napos na po, kumuha sila ng isang basong tubig at ihip po ng 3 beses po yung somyam contralum. Somyam contralum. Somyam contralum. O ipo sa nagdibdib ng malakas sa palad ng 3 beses po. Tapos yung binugas sa tubig po, ipainom dun po sa anak na sinumpa. Gawin po yun sa unang, ang paggawa po ng proseso po yun kung po nila ay sa Martes o Biyernes po. Gawin po ng 2 beses po sa isang linggo po. At unti-unti pong mawawala po yung kamalasan at pang-alis ng sumpa. Maalis na rin yung sumpa niya unti-unti po. Hindi po bigla-bigla pong mawawala po yan, kundi unti-unti po na kon po. At yung sinumpa naman po ay suyuin mo yung mga magulang mo na doon ka muna magkwan po, tulong-tulungan mo sila para tuluyan pong mawala ang sumpa, malabanan po niyo ang sumpa. Mahirap pong tanggalin ang sumpa, kung wala akong tiyaga po ay hindi mo matatanggal-tanggal po yan. Kaya dapat po yung proseso ko pong sinabi po, pag nagawa po nyo yun ay labis po na mawawala po yung sumpa sa inyong buhay at kamalasan po. Number 1 po itong pang-alis rin ng kamalasan sa buhay. At kung kayo naman po ay halimbawa minamalas po, ang gawin yung proseso po ay pagpalagi po yung kamalasan sa buhay po ninyo, ang gawin nyo pong proseso po ay usalin nyo po, magdasal po kayo ng isang Ama Namin. Tapos isunod po nyo yung 3 beses po, ipo nyo sa dibdib po ng malakas po lamang po at sa palad ng 3 beses po. Ang orasyon po ay sunyam contralum, sumyam contralum, sumyam contralum, at ipo sa dibdib ng malakas po at sa palad ng 3 beses po. Gawin po araw-araw para mawawala po yung kamalasan sa inyong buhay. Salamat po sa inyo lahat. Sana po nagustuhan po nyo aking binagi po na orasyon pangtanggal ng sumpa at kamalasan sa buhay. Maraming salamat po sa mga nakapanood ng aking video. I-share nyo po sa iba para kung di nyo maintindihan po ay ulit-ulitin nyo lamang po ang video at kukuha nyo po ang paliwanag ko po. Maraming salamat po sa inyo lahat, sa mga hindi po nagsasawang mag-subscribe, mag-like and share. Hiwaga ng Pangasinan po lamang po. At shoutout po sa inyo lahat.